Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat na mga kabisya nating ang galawang may edad na. Alam mo, pati yung steps natin. Hindi yun sana sasabihin ko talaga yung diba? Tingnan mo, yung background music, ito ano lang po, brief background, just in case, interesado kayo, kahit hindi kayo interesado, share ko lang. Sinabi ko talaga kay Jegs, ang gusto kong background music pag gagawa ka, kasi si Diego kasi po yung tagagawa ng mga ano namin dito mga elements, commercials, ganyan. So, pag gagawa ka ng background music para sa tambalan, ang gamitin natin yung yan. Ang luma na Pag-ibis! Sobrang luma talaga. Kasi nung narinig ko siya ng isang Sabado, sabi ko, ang ganda nito. Alam mo yun? Alam mo talaga yung kapag kami edad na, yung tenga mo para doon na sa mga, yan na yung mga natutuwa akong mga kante. Yan na yung magpapa-indak sa akin. Tsaka yung galawan natin ng pag sumasayaw. Yung nag-uumpisa, left, right, left, right. Parang aso sa sakyan. Saka yung pusa. Di ba? Ang ganda kaya. Ang saya kaya. So shout out sa mga galawang may edad. Ganon. Di bali ng may edad. Kaka-launch lang naman ng ating season 2 ng Tambalan Podcast. Yan. Ayun, so pwede niyo na pong mapakinggan yan. Yes. So kung nawala ng mga 2 weeks, nagpahinga ng 2 weeks yung Tambalan Podcast. So ngayon po, ang inyong mga kumikinang na may edad, tinuloy na po namin yung Tambalan Podcast. Kumikinang na Tambalan ang title niya. Available po yan sa Spotify. So kung ikaw ay may Spotify, kung interesado ka na mapakinggan na ang Tambalan namin ni Diego kahit na any time of the day. Diba? May pwede ka ng platform na mapakinggan. Correct. So, yun. So nirelease na namin ang aming unang episode for season 2. Every Monday kasi ang bagong episode, diba? At alam mo, sa totoo lang, ako Jegs, hindi ko mapakinggan ng matagal yung sarili ko Pag halimbawa, pinapakinggan ko yung sarili ko, let's say, binabalikan ko previous episodes, whether it's with Chris Chuper or with ikaw, hindi ko kaya yung, naiirita ako sa sarili kong boses. Kaya kapag halimbawa, nakakarinig ako ng mga tao na nagsasabing, yung boses ko yung nagpapakalma sa kanila, hindi ko talaga magets. Alam mo, pareho tayo. Yung mga first part, nung nagsisimula tayo, pinapakinggan ko kasi pinag-aaralan ko kung yung dynamics. Correct. O kung ano paano yung pwede kong gawin. Yan, ganyan. Pinag-aaralan ko talaga. Hindi, pag medyo okay na, nung pinakinggan ko na, parang ganun din, parang ayoko na pakinggan. Naiinis ako sa sarili ko. Para ako din. Kaya nga, at saka minsan, nag-cringe siya. Totoo, minsan sinasabi ko talaga, parang sinabi ko yun. Kaya it's always, sa totoo lang, it's always nice to hear feedback na from other people kasi at least binavalidate niya na yung ginagawa naman natin ay tama. For example, yesterday, I received an award. So maraming salamat Congratulations. Correct as a trailblazer in the media industry. Yan. Icons of Change. So meron akong nakilala na doktora doon na, pasensya na dok, hindi ako techie. Kasi yung binigay niya yung calling card niya, pinascan niya sa akin yung QR code. Hindi ko alam kung saan napunta. Alam kong sinave ko pero hindi ko alam kung saan napunta kasi parang hindi ko siya makita sa
contacts. Anyways, so doktor siya sa Asian Hospital. And nung nakita niya ako, sobrang niyang kilig, promise, na sinasabi niya na during the times na ang dami nilang iniisip silang mga doktor, ganyan, yung boses, yung boses ko daw yung nagpapakalma. Tas, alam mo yun, talagang kapag nakakarinig ako nun, may mga feeling ako sometimes, niloloko mo ba ako? Kasi ako nga hindi ko masakyan yung sarili kong boses. Pero siguro because ang tagal na natin sa industriya, nakakakalma siya or very throwback siya. It brings you back to your college life, high school life, parang kaya may ganon. Well, siguro yung calmness na naririnig at nakukuha nila, it's more on doon sa familiarity. Sa wisdom ng kung anong lumalabas sa mga bibig natin. Ayun na nga meron ba? Tingin ko meron naman. Kasi ang ginamit na word ni Doktora kahapon, you are so profound. Sabi ko, ano pong spelling ng profound? So para sabihin profound, ibig sabihin talagang wisdom-filled siya. Totoo ba? Yung part. Yung ang forte mo kasi, Nicole Yala, yung meron kang isang idea na ilalatag mo siya na malinaw. Very articulate kasi isang idea. Halimbawa, may binigay akong idea, hindi ko masyadong ikaw yung nag-i-expound dito na talagang pinipinta mo siya, pinipaint out mo siya ng mas malinaw. Totoo ba? Sinabi na rin yun sa atin ng dati kong boss Sabi niya, kasi pag nagsalita ka, malinaw mong sinasabi. Yan, sabi ko, alin pong part? Kasi para sa kanya malabo. Kasi pag pinakikinggan ko yung sarili ko, labong-labo ako sa sinasabi ko. And that's your gift. Kaya diba? nga, kaya natutuwa naman din ako. Kaya it's always so nice to hear from people na sasabihin nila na gano'n. Kasi pag kami mismo ni Jex, pinapakinggan namin yung sarili namin, hindi namin nakikita yun Siguro gano'n, parang di ba minsan may mga, sabi daw nila, pagka ikaw daw yung may amoy, hindi mo daw naaamoy yung sarili mo. Kasi sanay ka na. At doon talaga natin hinalin tulad sa amoy, no? Kaya ganun. But anyways, ang bottom line, ako po ay nagpapasalamat sa Icons of Change. Salamat po sa award na binigay niyo po sa akin. At kay Doc, mahanap ko rin po yung contact details mo in God's perfect time. Pinicturan mo ba yun? Pinicturan ko, tapos napunta ako sa isang link. Tapos dun sa link na yon, parang may link back pa nga siya para makuha niya din yung details ko. So, hindi ko alam kung nagawa ko siya ng tama. Sorry na po, bilang ang introduction namin, shout out sa mga matatanda. Ay, alam mo naman ako, minsan nagpe-pretend lang akong bata. Kahit hindi ko naiintindihan, umuoo na lang ako. Pero maganda yung yung POV na yan na sinasabi mo na kung minsan hindi natin alam na talagang naaapektuhan na natin yung buhay ng ibang tao. It could be good or bad, 'di ba? Kasi sa POV natin, parang nagkakwentuhan lang kami ng normal na regular na usapan. Minsan may malalim, minsan may mababaw. It's like an everyday usapan lang naman din talaga. Ayan, kaya mag-ingat din tayo sa mga sinasabi talaga din natin. Totoo yan. Kasi sabi ko, pwedeng good or bad. It can make or break. Yan, oo. Yun talaga yun. Ang isang beses na nagsabi talaga sa akin yan, yung anak ng kaibigan ko na anak ng pastor. Long ago, nung balahura pa yung tawag sa akin sa radyo. Ang sinabi niya talaga sa akin, you have so much power, sabi niya. Tapos ako hindi ko naisip yun. Ang naisip ko lang, ito yung paraan ko para makakuha ng mga boylet. Pag sumikat dahil sikat ako sa radyo dati, di ba? Ito yung mga paraan ko para hindi ako mabakante sa boyfriend, ganyan. Hindi ko siya naiisip as power in my hands. Yung anak ng pastor na yun yung nagsabi sa akin talaga na you hold so much power in your hands. Pwede kang mag-inspire ng ibang tao sa platform na meron ka. Sabi niya, pwede mo silang hindi lang mapatawa, kundi pwede kang may maituro sa kanila. Tapos nung sinabi niya yun sa akin, sabi ko, ay, oo nga, no. Sayang naman din kung puro patawa lang tayo dito, diba? So, dapat pala sa voice ko, nandun ka. Next year, invite niyo po ako. Isa ka sa mga speaker? As a speaker. As a speaker, why not, di ba? Pero totoo. And yung speaking of, ingat tayo sa mga sinasabi natin,
ingat din po tayo sa pinakikinggan natin. Yan, isa pa yan. Napapanahon, mga kabisyo, eleksyon na. Correct. Yung fake news, nako po. Yung fake news, yung siraan. Oo. Ang tindi ng siraan. Grabe ng mga ng mga kandidato. Ay, nako. As in, na talaga, may name drop na talaga. Oo, talaga. As in, literal level. na. Oo, ganun na talaga siya. So, makikinig po tayo dun sa pagdadasalan po natin na i-elect at maboto po yung talagang tama. At saka, hindi lang yun, it doesn't stop there. The prayer goes on kasi ang masaklap kasi ng katotohanan na natutunan ko to sa isang tumakbo tapos napunta sa posisyon. Ang masaklap na katotohanan talaga, Jex. Alam mo to, di ba, nag-SK ka? Oo, totoo. Na kahit na meron kang plataforma, kung gusto mo talaga itong ipasa katuparan kung ano man yung plataforma, hindi siya automatic na magagawa mo dahil yung budget pwedeng ipitin. Correct, oo. Yun yung masaklap. Yung sistema, medyo flawed yung sistema. Flawed talaga yung sistema. Maganda yung adhikain mo. Correct, yung puso mo nandoon. Pag nandun ka na, gusto mong ipatupad yung ano na to, pero gusto nung nasa taas, iba. So, nung ipipilit mo, hindi mo sila mahagilap. Walang susuporta. Wala. At dahil walang sumuporta, hindi mo na nagawa. Ikaw yung sisihin ng tao. Di ba nangako ka na? Sana yun. O wala. Diba? Ay kung hindi mo i-scratch yung shoulder nung nasa taas, hindi mo magagawa yun. Ayun na nga. So, which nakakalungkot. Yun yung nakakalungkot na nakatotohanan. So, yun yung sinasabi natin that the prayer doesn't end with sana mailagay po natin sila sa posisyon. Sana, kung yung pinagdasal natin na inilagay natin sa posisyon, magawa nila yung mga wish talaga nila na magawa para sa community natin. Feeling ko nagkaalaman din dyan, Jegs, nung pandemic. Oo. Nagkaalaman talaga nagkakitaan talaga kung sino yung mga budget pa, kung sino yung may nabigyan ng ayuda, yung walang nagutom na komunidad, mga Tsaka ganun. ang daming na-expose na mga public officials na hindi marunong talaga mag-manage ng sitwasyon. Lalo na ng ganyang klaseng krisis. Oo. Lumabas din naman din yung magagaling. Oo, yun. Na kung kailan nagkaroon ng pandemya, nabigyan sila ng tsansa na maipakita na ay pwede natin itong magawa. Like meron akong isang kakilala sa isang lugar. Hindi na tayo mag-name drop kasi kanya yan eh. Nung pandemic, sa kanya na sa katuparan yung parang sari-sari store siya na pwede mong ipalit yung basura mo. Pag meron kang basura, mga plastic, whatever, pag nakakuha ka ng certain number of points, pwede mo siyang ipalit na sardinas. Parang yun yung bayad mo. Yun yung bayad. At nagawa niya lang yun, nagkaroon siya ng ganung platform noong nag-pandemic. So minsan talaga, lumalabas din talaga yung napipiga tayo pag nasa sitwasyon tayo na ipit. Oo. Diba? Tama. Ay. So, we continue to pray for our country. Malapit na. Malapit ng eleksyon. Ayan. Actually, isa sa mga basihan din natin sa mga tingnan nyo during the COVID, balikan natin. Itong mga tumatakbo ba ngayon, ano bang ginawa nila during that time? Anong nagawa nila? Totoo. Total naman, aminin mo na, tayong lahat, ewan ko for the past how many, or baka kasi April, May, ito yung kasagsagan din ng kailan ba tayo na lockdown? March of 2020? March. March. So kaya April, May, yung Facebook ko lagi niya talagang pinapaalala yung mga post ng ng COVID. Ewan ko, pansinin niyo po. Yung panahon ng lockdown, yung mga pinagagawa nating mga content na parang i-remind ka na naka-face shield ka. Correct. Merong isang nag-remind sa akin na talagang sobrang cringe ko, Jex, na parang nakakahiya. So, meron na-share ko na yata to parang may sinabi sa news or may nabasa ako na at 6 p.m. dapat lumabas tayong lahat at palakpakan natin yung mga frontliners. Tapos, nung 6 p.m., lumabas kaming family dun sa balkonahe namin. Kami lang. Tapos, pumapalakpak kami lang. Ano may kalapati mo dyan? Parang tunga-tulog ko. Tapos dun sa video na yun, parang na-explain ko, ito po yung pagpupugay sa mga frontliners kasi hindi talaga madaling ginawa nila. Ang nakakatawa lang kasi doon, parang kami lang yung gumawa. Parang may ganyan, di ba? Pero tama yun. Total din naman binabalik ng Facebook sa atin ngayon. May mga memories sa ating mga social media accounts of the past pandemic.
yung mga tumatakbo ba ngayon, may nagawa ba sila? Yan. O kaya yung pamilya nila? Oho. Diba? Yung ganon? O pangako lang din? Kaya lang yun nga din, Jegs, parang sometimes, kahit nangako sila, hindi nga nila maisakatuparan kasi nga walang budget. Ayan pa. Grabe, no? Pero maganda siguro talaga yung gumawa tayo yung extra effort na alamin yung kandidato. Unlike, ay kilala ko to si ano, eto na iboboto ko. Hindi, kahit paano, mag-effort naman tayo. Totoo, hindi yung, Mars, sinong mga nasa listahan mo dyan? Pakopya. Uy, ganun di ba? Magkano ba tayo dyan? Magkano ba tayo dyan? Kailan siya nagbigay? Anong oras ang pila dun sa City Hall? Di ba? Mga ganun. And then, tsaka ultimately, Jeg, siguro kasi dahil sobrang flawed nung system natin, ultimately, hindi din tayo aasa sa gobyerno lang. Correct. Totoo yan. Mahirap kasing isisi lang natin lahat sa gobyerno or isisi mo lang lahat dun sa konsehal, dun sa kagawad, dun sa congressman o kung sino man, dun sa mayor, 'di ba? Kung sa totoo lang, palidin ang kamay nila. Tsaka sa totoo lang, ikaw din naman, at the end of it all, ikaw din, ang sarili mo rin naman ang laban Ayan. Kaya nga di ba sinasabi natin, wag na mag-friendship over kayo ng mga kaibigang mong matatalik dahil sa mga kandidato kasi hindi ka nila kilala. Correct. Kahit pag alam nyo na halimbawa, magkaiba kayo ng wag na kayo mag-usap wag tungkol na kayo pumunta doon. Iba na lang pag-usapan nyo. Pag-usapan nyo na lang talaga ibang bagay. Kasi hindi yan matatapos. Tsaka ang ending talaga niyan, friendship over. Diba? Pero yun yung isang realization na hindi natin pwedeng ipilit lang sa gobyerno. Ayan. Or isisi lahat sa gobyerno. Kaya namin to pinag-uusapan kasi nga parang less than 2 weeks na lang Yes. Kasi this week kasi May na tayo May na. Malapit na po talaga. Magugulat na lang tayo. Nakakatawa nga nung yung isang beses, yung isang pinuntahan ko lugar. Siyempre, wag tayo mag-name drop ng mga lugar, diba? Merong yung motorcade. Yung nakakatawa kasi yung ginawa nilang parang ng politiko, para siyang yung itsura ng sasakyan ni Pope Francis nung pumunta dito, parang square. Yung parang, basta para siyang Mama Mary. Tapos puro ilaw ko lang bulaklak. parang yan yung tawag doon? Parang prosesyon. Parang tawag sa amin nun, paso basta parang ganun. Pero sa bagay, sabi nga na asawa ko, saan ba sila lulugar? Kapag extravagant yung sasakyan, may sasabihin. Kapag mukhang karosa, may sasabihin. Mahirap din ang pinagdadaanan nila. Correct. So we continue to pray for our country. Oras natin mga kabisyo! Ganap ng 12:39. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!